Sasabihin ko na lang sa inyo yung gagawin ko. I-drain ko yung water tapos sisimulan ko na yung pag-assemble ng ating design na gagawin dito sa drip shallow tank. Baka hindi ko ma-film yung ibang parts kasi sobrang init ng panahon ngayon and nag-overheat yung phone ko kapag nagre-record tayo ng mga videos. Hi guys, Vince here and welcome back to Drip. Status check muna tayo sa ating drip shallow tank version 2.0. Ayan, nagawa ko na yung one part. So the plan is, dito lang talaga ako maglalagay ng mga dragon stones. Pag ganun naman yung design niya, this will be open. So the reason kung bakit, kasi gusto ko nga ma-view yung 100-gallon tank dito para hindi sagabal yung dragon stones, kasi pag gagawin ko yung original design, matatakpan lang lahat. So dito lang ako magfo-focus. Ano pa lang yan, mga main pieces pa lang yung nagagawa ko sa ngayon, hindi pa kompleto talaga. If we're gonna look dito sa backside, naglagay ako ng empty space for the water change. Tapos meron akong dalawang pump na ilalagay dyan para sa mga trickle-trickle dito sa likod. Medyo madami-dami pa akong mga dragon stones dito. Lahat to gagamitin natin kasi gusto ko siya maging same level nung ating drip shallow tank. Kasi nga, sobrang lapit sa puso ko nun. Hindi pwede maging puchu-puchu itong project natin na to. So, film lang ulit ako. Grabe talaga yung init guys. Sobrang tindi. Update ko na lang ulit kayo mamaya sa progress check nitong ating drip shallow tank. Progress check tayo sa ating drip shallow tank. So, medyo nabubuo na yung form na gusto ko. Though, meron pa rin mga spots na kailangan natin i-fill in. Tulad nung mga, ayun o, kita nyo, nakikita nyo yung kulay ng pintura dun sa likod. Same goes dito sa may area na to. Ayan. Nakikita nyo yung kulay ng pintura sa likod. So, kailangan pa natin yan patungan ng mga bato. Alam nyo dati yung mga dragon stone ko, meron siyang expanding foam. Most ng expanding foam ay tinanggal ko na. So, kung meron mga area na may makikitang mga puti-puti, tulad ng mga expanding foam na katulad nung ganun, i-fill up natin yung area na yan para hindi makita yung mga expanding foam. Pag nabuo ko na to, isi-set up ko na yung mga linya ng pagbabagsakan ng tubig. Dito ko nilagay yung ating mist maker dito sa may area na to. Kailangan ko pa i-fill up ng a little more details dyan. Saka na ako magde-detailing pagka natapos ko na yung pinaka-form nitong ating drip shallow tank. So far, ito yung nagagawa ko. Ito na po yung nagawa ko sa ngayon. So, medyo okay na ako dito sa upper piece na to. Ngayon, naglalagay lang ako ng few details dito sa may area na to. Nilagyan ko siya ng silicone sealant. Tapos, meron ako ditong mga maliliit na dragon stone. Tapos, iniisa-isa ko lang yan dyan. Hanggat sa ma-cover up siya lahat. So, kahit na version 2 na to ng hindi to pwede maging puchu-puchu. Kung ano yung binigay nating attention dun sa ating unang-unang shallow tank, ganun din yung attention to details na ibibigay natin dito sa ating pangalawang version. So, finifill up ko lang yung mga gap na yan na merong silicone sealant. Tapos, update ko kayo ulit later. Ready na ako maglagay ng sand dito sa ating drip shallow tank version 2.0. Ito yung gagamitin nating sand. Mixture to ng brown sand, golden sand, and beige. Ito yung lumang sand ng drip shallow tank natin. So, hinugasan ko lang siya maigi. Nagtira pala ako ng konting tubig dito para ma-level yung sand natin pag binuhos natin dito. Gamit lang tayo ng measuring cup para kumuha ng sand. Tapos, ibubuhos na natin siya dito sa ating drip shallow tank. Tapusin ko lang to, tapos papakita ko sa inyo. Now, nalagay ko na yung sand. Medyo kinapos nga lang tayo dun sa part na yun. Okay lang, madali lang bumili ng sand. So, ngayon, lalagay ko na yung other details dito sa may area na to. Siyempre, hindi naman natin pwedeng iwang pasabog tong side na to. Tapos dito, very blank lang. Maglalagay tayo ng details dito para maging cohesive siya dun sa itsura ng ating drip shallow tank. And, ayun, gawin ko muna to, tapos pakita ko na lang ulit sa inyo.